nagluluto si Cousin. Smile Blane. Yan, pinsan ko, nagluluto na naman siya ng biryani. Lapit na maluto yan. Alas 12 na kasi. Dito, 1 million people in the house, shout out. Yan si pinsan. Titikim na siya ng niluluto niya. Sarap ba? Dira ko lang ibutang guro ni ay. Para tuloy-tuloy. Ano dira ko ibutang para tuloy-tuloy. Hindi man na ubos dalong mo. Dula na naman ang sound doon. Kabati kay Lakson eh. Ano siya? One million people, shout out. Ha? Hindi naman kinanan bitsin magluto. Hi, Heaven Hope. Thank you so much. Heaven Hope, thank you. As you can see, my cousin is cooking lunch for now. Thank you, Heaven Hope. Ah. Four million people nandyan, nag-love shout out. Thank you so much. Tingnan natin yung niluluto niya. Nagprito na siya ng hindi ka naman makikita dyan eh. Niluluto mo lang makita. 5 million people na nandyan. Thank you so much. Kasi hindi ko may harap doon kasi baka mamaya papasok yung madam ko at saka makikita siya. Diyan lang po. I-try lang din siya ni Iwanan ko lang tinihan. Aqua P. Mega love shout out. Sino si Aqua P? Aqua. Wait. Kita ba dito? Yes. She's making biryani. Chicken biryani. Aqua P, where are you from?
Aquapi, this is your channel, right? Look, this is your video. I watch your video. 7 million people in the house, shout out. Watching your video. Roblox, huh? You're playing Roblox, huh? Where are you from? Wait, I will make you a moderator in my channel. There you go. A moderator in my channel. Thank you so much, Aqua, Poppy. I will keep on playing your videos.
Sir JR, thank you so much po. Ngayon, moderator na kayo. Nawili ako ng panunood ng video nyo ng palayan. Sorry po. Nakalimutan ko, hindi pala kita na tawag nito. Hindi pala kita na jaketan. Yan, okay na po. May jacket na kayo, sir. Pwede na kayo tawag nito, pwede na kayo mag-alapag ng video nyo, sir. Nakalimutan tuloy. Five million people in the house regularly outside. Eight million people, mega love shout out. Thank you so much. Ayan guys, tingnan niyo ako nuluto. Ayan, chicken. Chicken. Biryani. Dakos. Ito chicken banana ha. Chicken biryani. Ay, 6 million people, my love shout out. 9 million people, thank you so much for dropping by. Mahingi ng likes guys. Thank you. Yan, 9 million people in the house. Shout out sa inyo.
12 million people in the house. Mega love shout out. Yan guys, lapit naman ako. Kasi nga, ano nila kami, si Duterte ang managos. Hindi walang kasalanan si Duterte. Kasi Jinky Nuestro, tama din yung ano. Kaya dito sa sibuyas, hindi na. Para sa ano? Sa pansit. Oo, gamay lang. Hindi, siguro, sige lang, gamay lang. Igisa-gisa lang natin. Igisa-gisa ko. Hindi lang. Agos lang. Gamay. Sa akin lang, agos lang. Ganun. Sige, gusto ko lang. Awas lang ay magkasama na. Duterte administration ng pera ang mga diskaya ay sa itong time ni Duterte wala sa kaya hindi sila nakapagbayad sa mga congressman kahit ako ito mga congressman dati gumubo mo ito ng ina pera pero hindi sila nakabayad yung pangalan ng mga congressman 7 million din. People, right. Pinipilit talaga ni Luis to. Kung paano piniplangan babae ba? Kailain mo ng context ng tanong mo, tanong. Tama. Bibigyan sila ng problema.
4 million people. Hi there. Ano yun? Ano yan? Ilaga mo para sa pansit. Ay, po. Tingala kung hindi siya kapos sa isa. Di amon bilog man ginalaga ko. Wipe ginalaga. Ano ba? Sa maspos.